Serbisyong wasto at may puso, Kapitan Aris Ferreira. Kung ako ang pipili ng kapitan ko, ang pipiliin ko'y Sino? si Aris Ferreira. Nakahanda at nandito na para sa pagbabago na hinihintay ninyo. Aris, bokal tayo. At kung ikaw naman ang pipili ng kapitan mo, ang piliin mo Sino? si Aris Ferreira. Mapagmahal sa mga seniors, kabataan at magulang, pati mga farmers. Kasangga si Aris Ferreira. At kung tayo naman ang pipili ng kapitan natin, ang piliin natin Sino? si Aris Ferreira. Pantay-pantay na serbisyo, walang argabyado, lahat ay panalo kay Kapitan Aris Ferreira. Barangay Limbon, eto na, nandito na ang ating magiging bagong kapitan, Aris Bokal Ferreira. Subok na, may nagawa at may magagawa pa. Dito na tayo sa kapitan na walang pinipili, kakampi ng mga kabataan, seniors, magulang at mga magsasaka. Ang kandidatong matagal nating hinihintay, Kapitan Aris Bokal Ferreira. At kung kayo naman ang pipili ng kapitan nyo, ang piliin nyo'y Sino? si Kapitan Aris Ferreira. Ang serbisyo ay yung wasto, subok at mula sa puso. Kay Kapitan Aris Ferreira may tunay na pagbabago. Kay Aris ka, kay Aris ako, Aris bokal tayo. Kay Kapitan Aris Ferreira, sa kanya sigurado. Kay Aris ka, kay Aris ako, Aris bokal tayo. Kay Kapitan Aris Ferreira, ang barangay may asenso. Barangay Limbon, eto na, nandito na ang ating magiging bagong kapitan, Aris Bokal Ferreira. Subok na, may nagawa at may magagawa pa. Dito na tayo sa kapitan na walang pinipili, kakampi ng mga kabataan, seniors, magulang at mga magsasaka. Ang kandidatong matagal nating hinihintay, Kapitan Aris Bokal Ferreira. Kay Aris ka, kay Aris ako, Aris bokal tayo. Kay Kapitan Aris Ferreira, hindi sayang ang boto mo. Serbisyong wasto at may puso, Kapitan